tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Jego, itago niyo na lang po ako sa pangalang Trisha, 16 years old, at mula sa Malaybalay, Bukidnon. Nandito po ako ngayon sa Maynila at nagtatrabaho bilang tindera. Huminto po ako saglit sa pag-aaral para makapag-ipon muna. Hindi po kasi ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko. Pangarap ko pong makatapos ng pag-aaral kaya habang ganito kapag kinakapos, nagtatrabaho po muna ako. Kapag nakaipon na po, nag-aaral ako ulit. Ganito po muna ang diskarte hanggang makatapos ako. Sumulat po ako para ibahagi ang isang hindi ko malilimutang karanasan sa buhay kamakailan. Sigurado din po ako ang kapupulutan ng aral ng mga listeners po ninyo. Ganito po kasi, may nakilala po akong pogi online. Una po, chat lang. Tapos video call. Hindi naman po ako seryoso, gusto ko lang ng mapaglilibangan. Hindi ko po alam kung anong pumasok sa kokote ko at pumayag akong maging kami nang hindi pa kami nagkikita. Iniisip ko kasi, online lang naman, safe lang naman siguro. Noong nakaraang linggo po, nagyaya siya na magkita kami. Magkakape lang daw po at kakain. Libre daw po niya. Sayang naman din po yung kape at pagkain kaya pumayag ako. Aba, mas gwapo po siya sa personal. Nako. Ang ganda-ganda po ng mata at ang tangos-tangos ng ilong. 23 years old na po siya pero parang magkaedad lang kami. Kumain po kami sa isang sosyal na restaurant. Masaya po kasi ang sarap niyang kakwentuhan. Kaya naman nung magyaya na magkape, sumama ako. Tawanan po kami ng tawanan at parang ang tagal na naming magkakilala. Komportable po kami sa isa't isa. Nung uwian na po, ayan na. Niyaya niya po akong magpahinga sa isang motel. Nako po. Sandaling oras lang daw po tapos ihahatid na niya ako. Pagpasok po namin ng motel, kinabahan po ako kasi parang mali. Pumasok po siya sa banyo at maliligo para presko. Nung nasa banyo na po siya, binuksan ko po yung bag niya. At bumungad po sa akin yung isang pack ng kondo. Nako po. Dali-dali po ako lumabas at sumakay ng jeep. Blinak ko po yung number niya at ganun din po ang ginawa ko sa lahat ng social media apps. Ngayon ko lang po naisip na muntik na pulutal pala talaga ako mapahamak. Sayang naman po yung mga pangarap ko kapag nagkataon. Kaya sa mga kapwa ko pong tagapakinig, doble ingat. Huwag sama ng sama at oo ng oo. Kasi sa isang pagkakamali, pwedeng mawala lahat ng pinaghirapan mo. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Trisha. Well, Trisha, good job ka doon sa ginawa. Very good Very ka. good ka. Very good. Very diba? good. Pero dun sa mga ibang mga pinatulan na din kasi gusto naman nila. Choice naman nila yon. I mean, sa amin lang, of course, yung ginawa ni Trisha is always the right choice. Lalong-lalo pa, 16 years old ka lang. Correct. Ang bata mo pa. Ang tanong ko dyan hindi ka ba hinanapan ng ID bago kayo makapasok? Bakit? Hinahanapan ba ng Nahanap ID? eh. Ah, talaga? Oo, hinahanapan. Kailan pa? Matagal na. Ang tagal na hindi nakapasok. Totoo ba?
ba? Hindi, minsan may mga tao na nagpo-profile pag nakita na, well, siguro na bata. depende. Baka mukhang Baka, di ba? hindi mukhang 16 years old. Yun nga, si, di ba ano. sabi ni Trisha, 23 years old na si Guy. Oho. Pero parang magkaedad sila. Ayun. So medyo mas mature looking si Trisha. Hindi siya Ayun. mukhang 16. Oho. May mga tao kasi talaga mukhang 16 eh. Yung alam mo talagang menor de edad. Oo. Ganon. Ayan. Ayan. So, good job ka, Trisha, kasi sa ginawa mo talaga, mas nangibabaw yung yung pagpapahalaga mo sa sarili mo. Correct ka. Tsaka presence of mind. Yes, oo. Totoo talaga yun. Tsaka yung mga ganyan na pag-uudyok. Pag-uudyok na buksan mo yung bag. Oo. Tingnan mo yung mga laman. Ganyan. Na normally, sa totoo lang, Oo. hindi ka naman talaga magbubukas ng Ayan. bag eh. Hindi naman talaga eh. Kaya lang, may mga ganyang klaseng pag-uudyok na parang may nagbubulong sa'yo na, at saka nagsasabi sa'yo na, parang hindi tama, parang Oo. may mali. Correct. Parang something's wrong here. Ganon. Ito yung ikinagagalit din ni Cole kung minsan magsasabi na, hindi po namin sinasadya. Ayan! Ayan na yung pabo. Naiirita talaga ako dun sa hindi sinasadya kasi yung sumakay kayo ng sasakyan. Nagpara kayo ng taxi. Correct. O kaya nag-grab kayo. Although may nag-grab ba? Parang ilalagay nila. Kunya, Malamang pumila pa kayo dun sa motel kasi marami Oo. pa nakaupo kayo dun sa may upuan na talikuran. kung wala kang kotse. Oo. Diba? Kung wala, walk-in. Ganon. Oo. Sabi mong alam Diego. Oo. Ba't alam mo bakit may Kwento, bakit? Ay, kwento din sa akin. Yung talikuran, yung hoping ka wala kang makitang kakilala. Sana walang kakilala dito. Nakakaloka. Yung ganyang klase mga eksena, dun pa lang eh. Oho. Dun sa pagpasok, Oho. yung pag-upo dun sa upuan na talikuran, Correct. or kung merong sasakyan, Oho. yung pagsakay ng sasakyan, pagsarado ng sasakyan, Yung- pag-akyat ng hagdan, Yung term diba? pala na magpapahinga kayo Kaya saglit. nga! Magpapahinga Na mga saglit. ganun. Tsaka alam mo, gawain na talaga ng mga lalaki yan. Yung mga parang katulad yan, imagine ko ang saya-saya ng date ninyo, ganyan, tawa kayo ng tawa, tapos biglang, in an instance, biglang aantukin. Oo. Naantok Oh, naantok ako. Pwede mo pahinga muna Pwede mo, kung biglang inantok, alam mo, tawanan kayo ng tawanan, tapos biglang inantok. Oh, Walang alam na pinagkaiba this. din yan yung si Nicole na umiinom ng iced tea na Oh, nalalasing correct. siya. Parang kakain ka siya. Pero iced tea lang. Mango iced tea. Na ang tamis-tamis. So, dapat mas mataas ang enerhiya, di ba? Tama. Kasi mango iced tea. Pero dahil nga gusto mo lasing-lasingan, di ba? Ganon. Ayan. So, ganon din yun. Parehas lang dun sa inaantok biglang inantok, biglang Ayan. magpapahinga. Ano ba yun? Kaya masasabi namin, believe kami sa iyo, Trisha, kasi sa Correct. edad mo na 16 years old. Tama. Hindi ka nagpapadala. Usually, eto yung mga mapusok, madaling kasi unang-una, hindi pa develop yung prefrontal cortex ninyo. Ayan, sa yan brain na naman uli. sa brain. Oo, sa Oo. brain. Na ito kasi ang ng reasoning sa pag-iisip. Ito yung ginagamit Decision natin. making, Yes, yan, oo. diba? Dahil bata ka pa, hindi pa ganun ka-develop Oo. yung experiences mo, hindi pa Oo. ganun kadami kumpara dun sa mga mas matatanda na. Pero still, Oo. diba, you did the right choice. At Oo. ang maganda dito, iba din talaga kapag ka may pangarap. May Oo. pangarap kasi to si Trisha eh. Correct. So dahil may pangarap siya, nag-isip siya. Oo. Ito bang iba talaga kapag ka meron kang vision eh. Meron kang goal, meron kang Oo. intention. Ayan. So siya, kaya ako nagkakasambahay sa Maynila ay dahil nag-iipon ako para magkaroon ako ng pangpaaral. So kung malinaw sa iyo yung intention mo, Yan. kapag ka may mga gagawin kang bagay o magde-decide ka, Aha. magde-desisyon ka, may kasamang ito bang desisyon ko makakatulong sa intention kong Tama. makatapos ng Ayan. pag-aaral, Ayan. 'di ba? Ako, aatras pa ako ng konti ng POV. Malamang pinanggagalingan yan yung values na binigay ng magulang mga magulang. mo. Which is importante sa mga Correct. magulang para hindi pumalagay talaga sa alanganin. Kagaya ni Trisha, yung anak natin na magkaroon ng dahil yung values na binigay natin sa Correct, kanila. correct. Pag natututo na-impart sila. natin Oo, correct. Ayan. Diba? So, maaalala nila yon. Na hindi pala dapat ganito. Oo, yun. Although, si Trisha is a different human being. May mga iba naman na iba rin. Oo, ang kanilang, iba-iba din, ha? Iba din ang kanilang Oo. POV. Ang POV nila, at least safe si kuya. Oo. May baon, di ba? Hindi na nakakaya bumili dun sa 7-Eleven, di ba? Paano mo nalaman, Nicole? Kwento lang din. Sino may nagkukwento sa'yo? Mga kaibigan
kukwento nila, parang nakalimutan bigla, mga ganon, tapos nakakahiyang magtanong, ganyan. Yung mga ganon. So, yung iba, yung POV nila, at least safe si kuya, ganyan. Sila naman yon. Pero in this case, dahil menor de edad, bata, 16 years old, may plans in life. Correct. Very good ka dyan. Oo, kasi dito makikita pa lang natin nung hinihimay ni Trisha yung kwento niya na magtatrabaho siya and then pag may pera na mag-aaral. Correct. Nakikita mo yung line of thought niya na talagang siya looking forward dun sa Totoo. future niya. Intentional talaga siya. Yes, Ano ibig sabihin ng intentional? Meron talagang siyang intention. Yan, At ano yung intention nito? Mabuti. Mabuti talaga yung intention. Tsaka ang maganda dito talaga, ako naniniwala ako talaga sa divine intervention. Yung biglang may bubulong na o kaya bigla mong mararamdaman na hindi ka safe. Correct. Yung bigla mong binuksan yung bag. Correct, biglang binuksan yung bag. Tsaka yung naramdaman niya na hindi siya safe. Tsaka yung ang galing lang, pwede namang bago siya nakalabas. Pwede nakalabas na din ng banyo si kuya, 'di ba? Pero lahat naging fluid. So wag mong pabayaan na Trisha, yung ganyang klaseng experience. Wag mo siyang kakalimutan. Tama. Kasi isa itong pagpapaalala, pagpapaalala, di ba? Na there is a God that is taking care of you, na binubulungan ka na, ito Holy Spirit, sinabi sila, nakataan ng isang box, grabe! Di ba lang, isang piraso, so ibig sabihin, isang box! Isang box talaga. Handa, kuya, gano'n tayo katagal dito? May plano pa siya mag-extend. Kaya nga! Tagal dito na isang box ito. 'Di ba yung ganon? At saka yun din ang isa pa diyan is pagpapaalala na before tayong jumowa ng mga nami-meet natin online. Yan, ako po. Kilalanin muna natin. Yes. And ang masaklap talaga na katotohanan, sa totoo lang po mga kabisyo, meron ang mga nasa online din talaga ay ang intention lang talaga ay ganon. Totoo. Meron akong isang kakilala na napansin niya na doon sa dating app na yon na laging ang hanap ay Camerot. So, kaya nagulat siya na one time, meron siyang na-meet online doon pa rin sa same dating app na ang gustong date ay breakfast. So, sabi niya, ay, parang kakaiba, matino, hindi gabi, hindi yung alam na this, doon matutulog, mga ganong klase. Doon pala hindi, ganon din. Pagkatapos ng breakfast, inantok, ganon. Ayan na naman sa antok ako. Ito na yan. Masarap kasi na kinain natin. Kaya nga. Nakakaloka. Nagtago pa sa breakfast date kuno. 'Di ba? Pero meron naman pala talagang intention. Yun yung sinasabi natin na masamang intention. Lalong-lalo na kung hindi mo pa masyadong kakilala. Yun nga kakilala mo, niloloko ka pa eh. Correct. Hindi ba't minsan kung sino pa yung kaibigan, siya yung scammer. Tama. Kung sino pa yung kumare, siya yung nang-agaw ng jowa. Yes. 'Di ba? What mo yung hindi mo talaga kakilala? Na-meet mo lang online, isang beses mo lang na-meet in person. Wala kang kalam-alam tungkol doon. Tama. Kaya mag-ingat po tayo at sa mga magulang, bantayan po talaga natin yung mga anak natin. Yes, totoo yan. Bantayan po natin yung mga anak natin. Hindi porke sinasabi nila ay okay sila. Ako, kahit nasabihin po ninyo at kontra kayo tingin ko okay lang na tingnan mo yung messenger. Oo. Sa tingin ko, okay lang magbasa. Kasi, pero wala na sila sa messenger. Wala na ba? Nasa na ba sila? Nagtatago sila. Ano yung ginagamit nila? Yung isa? Telegram. Hindi Telegram. Meron pa silang may isang bago ginagamit. na naman? Discord. Ay, hindi ko pa alam yun. Ay, ang luma na nun. Lolo ka na. Sa mundo ng Discord. And I think that hindi man nila, kunyari, it's their privacy, let's say. Para sa akin, kung halimbawa, lalo na kung bata pa, it's okay to check. Kasi baka mamaya, yun pa yung pwede magsalba eh. Kung bata pa siya and then kung halimbawa, hindi mo kaya kasi privacy niya naman yun and you also want to teach your kids privacy, then kausapin mo siya. Tama. Bigyan mo siya ng mga tamang warning. Ako ganyan ako mag-warning. Pagka may nakita ka, kakaiba na site or may nagtatanong ng mga personal things about you, wag na wag. Basta mag-ingat po. Importante din yung tinatawag na password. Dapat kung halimbawa naiiwan niyo yung anak ninyo sa bahay o kaya kung sino man sa bahay, tas may kumatok, alam mo na madaming omodus eh. Yan. O kaya tumawag. Correct. Sinabi na aksidente yung nanay mo, lumabas ka dyan, dalhin mo yung ganito o kaya
sumama ka sa akin, tapos hindi mo siya kilala, kailangan meron kayong in your family, meron kayong parang password, may code kayo, Ayan, na kayo lang yung nakakaalam. Tama. 'Di ba? Oo. Para yung pag-check mo ng mga messenger, that's the mother in you eh. Kasi ganun din yung asawa ko. Oo, chinecheck ko talaga. Pag sa mga tatay, tingin ko parang Hindi si Ren, hindi siya mag-check eh. chill lang. Oh, parang ako chinek ko okay. talaga. So ganun, nanay talaga. Nung chinek ko siya, ay, parang hindi tama. O teka, mag-date tayo. May nakita ko hindi maganda. Teka lang, ayusin ko yan. Basta bantayan. Tama. And to Trish, you did a good job. Very good, job ka ka dyan, dyan. Chris. Yan. Alright, so mga kabisyo, hanggang dito na lang muna ang tambalang kumikinang muli. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!